Magandang hapon, Pilipinas. Balitang sa Ponlatan, panganap sa ating bansa. Nako, araw na ho ngayon ng Martes, January 3, 2022. Balik na po sa trabaho ang mga nag-long weekend. Bukas naman po, balik eskwela na naman. Marami po ang sumalubong sa atin ngayong bagong taon, tulad na lamang ng taas bawas presyo sa mga presyo po ng produktong petrolyo. 3 piso po ang itinaas sa kada litro ng gas, diesel at kerosene, habang naglalaro naman sa 3 hanggang 4 pesos yung ibinaba ng rollback o yung rollback naman sa presyo ng LPG. Bukod dyan, marami pa rin po ang stranded sa mga paliparan sa bansa dahil po sa naging aberya sa air traffic management system. Marami po yung hindi makaalis ng Pilipinas na may mga hinahabol na flight o maging yung mga pabalik po ng Maynila. Patuloy pa rin po na tinututukan yan ng kaaf ng NAIA at ng DOTR. Para po sa update dyan, narito na po ang ating mga Sapol Balita headlines. Aberya sa paliparan nitong pagpasok ng bagong taon, hindi nais imbestigahan ng Senado. Mga negosyante na nawagan para i-upgrade ang sistema ng NAIA. Nakaambang na dagdag kontribusyon sa PhilHealth, pinababasura ni Pangulong Bongbong Marcos. At taas sahod naman sa mga kawani ng gobyerno, kasado na ngayong taon. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, ilang senador po ang nais busisiin ang pagpalya ng operasyon ng Air Traffic Management System na nagresulta sa kanselasyon ng maraming flights sa Ninoy Aquino International Airport. Kabilang na rito si Senator J.V. Ejercito na nais ipatiyak sa kinaukulan na hindi na dapat maulit ang ganitong problema dahil malaking pabigat umunito sa publiko. Marami daw dapat ipaliwanag sa Senado ang Civil Aviation Authority of the Philippines kung bakit humantong sa napakalaking problema ang kanilang sistema. Gate naman ni Senator Grace Poe, dapat managot ang responsable sa air traffic glitch kung saan tutumbukin naman nito ang navigation equipment ng CAAP. Lalo na sinabi ng Meralco na wala namang naging problema sa supply ng kuryente. Dahil dito, mapila rin si Senator Nancy Binay sa Department of Budget and Management na tumulong sa paghahanap ng podong kailangan ng CAAP. Dapat rin aniya na maging handa ang mga well-trained airport at airline personnel na pangasiwaan ang mga ganitong di inaasahang aberya. Samantala, pabor din ang grupo ng mga negosyante na magsagawa ng malaking upgrade o pagsasaayos ng sistema sa mga paliparan sa buong bansa para hindi umano maulit ang malaking perwisyo sa air traffic nitong unang araw ng bagong taon. Ayon sa Pangulo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI na si George Barcelona, sobrang nakakadismaya umano lalo na sa panig ng mga dayuhang otorista ang naganap na pagpalya ng aircraft navigation system kung saan mahigit 50,000 pasahero ang stranded. Malaki umano ang epekto nito sa imahe ng bansa lalo na sa turismo. Umasa sila na magsisilbing wake-up call sa pamahalaan ng nangyaring problema para pubulis ito at ipaayos ng lahat ng mga border area ng bansa tulad ng mga paliparan. Samantala, nagpahayag naman ang kahandaan na tumulong ang PLDT at Meralco sa pamahalaan kung kakailangan nito ang assistance para sa pag-aayos ng technical issues sa NAIA. Sa iba pang balita, ay pinagutos na po ni Pangulong Bongbong Marcos na ibasura ang nakatakdang dagdag singil sa kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth ngayong taon. Yan ay dahil umano sa kahirapang nararanasan ng publiko dulot ng epekto ng pandemya. Batay sa memorandum order na nilabas ng palasyo, nakasaad na kanselahin muna ang nakaambang taas premium rate at income ceiling sa PhilHealth para matulungan ang mga miyembro nito na makaahon sa umiiral na financial crisis. Matatandaan, unang umapila ang miyembro ng PhilHealth sa naturang taas kontribusyon dahil anila malaking kabawasan nito sa kanilang buwanang sahod, lalo na't mahirap ang trabaho ngayong panahon ng pandemya. Sa susunod na araw naman, umano planong talakayin ng PhilHealth at DOH ang desisyon ito ng palasyo. Samantala, kasado na po ang pagpapatupad ng huling bahagi ng taas sahod para sa mga empleyado ng gobyerno ngayong buwan. Sa ilalim pa rin ng Salary Standardization Law, ayon po kay House Committee on Appropriations Chairperson at ako Bicol Party List Representative Zaldico, magiging 13,000 na po ang pinakababang monthly salary ng gobyerno mula sa mahigit 12,000 lang noong nakaraang taon.
Kabilang naman sa makatatanggap ng increase na ito ang mga civilian personnel na hindi sakop ng GOCC Governance Act. Ipinaliwanag rin ni Gong iba't ibang propisyon ng salary salarization law para sa local government units. Magugunita na noon pang 2010 ipinasa ang naturang panukala sa ilalim ng pamahalaang Duterte. Sa sabing sibuyas po muna tayo, bagamat nananatili pa rin mahal ang presyo nito sa merkado, pinupuntirya ngayon ng Department of Agriculture na ibaba ang presyo ng sibuyas ng 80 pesos mula sa 170 pesos kada kilo. Ayon kay DA Assistant Secretary Christine Evangelista, inaasahan nilang mas magiging maayos ang supply ng sibuyas sa bansa, lalo na papalapit na ang panahon ng anihan. Naglagay na rin aniya sila ng mas maraming pasilidad ng imbakan nito para sa strategic areas nang sa gayon mapahaba ang shelf life ng naturang produkto. Nilalayan rin ng DA na magkaroon ng mga magsasaka ng price points upang maging stable ang farm gate prices sa buong taon. Samantala, kamusta naman ang naging tala ng COVID-19 itong holiday season? Iniulat po ng Department of Health na bumaba ang kaso ng mga itatalang nagpo-positibo sa COVID-19. Halos 40% ang naitalang daily average cases nitong huling linggo ng 2022. Ayon sa DOH, pumalo na lamang sa halos 500 ang daily average ng COVID-19 mula sa dating 813 na naitala bago ang Kapaskuhan. Sa kabuang kasong ito, 3 ang nakakaranas ng malubha at critical na simptomas ng sakit. Gayunpaman inilagay sa heightened alert status ang Pilipinas kung saan hinikayat ng DOH ang publiko na magsuot pa rin ng face mask at magpabakuna para mapanatili ang patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID sa bansa. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, ilang araw po matapos ang pagsalubong sa bagong taon, nadagdagan pa ng mahigit 70 ang bilang ng mga naging biktima ng paputok. Dahilan para umakyat sa mahigit 200 ang kabuang caseload sa buong bansa. Batay sa ulat ng Department of Health, mas mataas ito ng 16% kumpara sa naitala noong 2021. Pero mas mababa naman kumpara sa nakalipas na 5 taon kung saan nakapagtala ng mahigit 300 kaso sa parehong taon. Karamihan naman sa naitalang injury ay mula sa Metro Manila, Western Visayas at Central Luzon. Habang nananatiling ang Quickies, Boga, 5-star fountain pa rin ang mga pangunahing dahilan ng firecracker-related injuries. Iniyak naman ng DOH na magpapatuloy hanggang Enero 6 ang pagmumonitor nila ng mga insidente ng paputok. Samantala, sinibak naman sa pwesto ng Philippine National Police ang isang miyembro ng PNP Special Action Force na si Patrolman Loreto Abrio. Gayun din ang kanyang commanding officer dahil sa pagpapaputok ng baril noong pagsalubong sa bagong taon sa Nueva Vizcaya. Positibong kinilala ni PNP Public Information Office Chief Colonel Red Maranan ang mga opisyal na nadistino sa 145th Special Action Company ng 14th Special Action Battalion. Ayon sa ulat, si Abrio ay nagpaputok ng baril noong December 30 sa Bagabag, Nueva Ecija. Dahil dito sinampahan na ng reklamong administratibo at kasong kriminal kung saan agad rin siyang dinisarmahan. Batay sa monitor ng PNP, 3 ang kaso ng indiscriminate firing ang kanilang naitala mula December 31 hanggang January 1. Kabilang pa dito ang isa pang miyembro ng Philippine Coast Guard. Para sa ating pinakahuling balita ngayong hapon, GV po muna tayo o good vibes! Tulad ng karamihan, marami rin po ang na-curious sa kapalaran ni Pangulong Bongbong Marcos pagpasok ng 2023. Kaya naman sa unang vlog ng Pangulo ngayong taon, nag-ala fortune teller si Vice President Sara Duterte para hulaan umano ang blessing ni PBBM ngayong taon. Game na ibinigay ni PBBM ang palad nito kaya Master Inday at batay sa hula, isang babaeng apo ang darating sa pamilya ng Pangulo. Nagmisulang katatawanan ng gulaan porsyon ng dalawang politiko, lalo pat asarin palalo ni VP Sara ang future lolo Bongbong. Panoorin natin ang pang-good time na ito. Wow. Hindi na naman naghugas ng kamay. Merong blessing. Ano yung blessing? May apo na darating. Tingnan natin ang gender. Paano ka ba talaga magbasa ng ano? Girl. Gender. Saan mo na yan? Saan mo nakikita? Saan mo nakikita? Granddaughter. Teka, buburuhin ko, magbuburuhin ko muna yun.
Ito na po muna ang mga balitang ating nakalap sa buong magdamag. Tutok po kayo sa ating programa bukas po alas 3 po ng hapon. Ako po si Carol D para sa Balitang Sapol.